Hey guys, what's up? Welcome to another vlog. So for today's vlog, magluluto na naman tayo, of course. Magluluto tayo ng Bistek Tagalog, or I should say Bistek Canadian dahil nasa Canada kami. Uh, but yun nga, magluluto tayong Bistek Tagalog. So the usual, meron tayong of course beef, tapos onion, lemon, tsaka toyo. Normally alam ko sa Pilipinas is calamansi, pero since mahirap maghanap ng calamansi dito, meron sa Seafood City pero sobrang mahal niya. I think mga $12 yata isang pack o baka mas mahal pa. So it's not worth it bumili. So yun, nakabili na nga ako ng beef na nakaslice na siya ng manipis, pero ano, kailangan pa natin siyang panipisin para mas lalong pumasok yung lasa ng toyo at ng lemon natin mamaya. So, tara, simulan na natin to. One hour later.
Yan ang habol natin. Magpawis yung sibuyas para crunchy. Wrap.